Itong si Yan Binluan eh, umakat na itong si Dennis Gabaldo. Kasi umakat na itong si Gilberto sa sunod. Umakat na itong si Daniel. Umakat na sa mga kaibigan. Ito na, last 150 meters to the finish line. Sila, umakat na sa kanan. Okay, open road back na naman tayo. Malapit na tayong kumalas. May natitira pa kayang lakas ng mga to dahil kahapon Valentine's. Hindi kaya nagubos ng lakas itong si Joshua. Aray ko, pakak. Nagahit. So, dito yung mga panapan natin sa national. James Ubaldo, Harley Fernandez. Wala pala si Jeric Cabral dito. Uy, mukhang tumatakas na itong si Daniel Cortero. Mukhang inspirado to, ha. Aljor, Team Isaac, PJ. Uy, mga tumatakas na tayo, ha. Makakawala na naman ito si Joe Lozales. Magkakalaban din itong mga ito, eh. Pangasinan versus Pangasinan. Ex-pro versus amateur. Mga ex-pro natin dito, si Dennis Gabaldon. Uy, paparap na si Joshua Petrata. Yan Binluan. Babalik na ito si yan, ha. Uy! Mga sa kaliwa. Makakalasan din, mga kaibigan. Magagaling talagang mag-bike ito mga ito kahit di kita, no? Talagang hindi nagkakatamaan. Lumalaro dito si Adi Zamora. Mukhang magro-road bike na ngayon to, ha. Uy, mabilis na. Uy, matakas na naman tong breakaway artist natin. Idol, puta. Yan na, angat! Kumakain daw. Ito lang, maangat tayo si Jomel. Sa kaliwa naman, Team Isaac. Makagibis na rin itong si Yan Binluan eh. Umakat na itong si Dennis Gabaldon. May kumakawala na tayo mga kaya sa harapan. May kumakawala na tayo. Nag-road bike ngayon itong si Jerry Estrada. Nagbabalik bike kayo itong kampiyon ng Lumbatamo. Itong si Yan Binluan. Kampiyon ng Lumbatamo dati. Na laro ng Sambales. Si Jerry Estrada, umakat sa kanan, may umakat sa kanan, sumatakas na itong si Jerry Estrada, maghahabol sa ating breakaway. Ito na si Joe Lozales, Jeric Balanag. Nakatingig na itong si Yan Binluan, yung peloton natin, lumalapit pa rin mga kaibigan. Talagang maganda yung laban, walang gustong magpatakas. So ito yung kumakawalan tatlong riders natin. Dennis Gabaldon, Luigi Ramirez. So mahalo pa itong dalawang team, rider team Marinas, itong si Jerry Estrada. So bagyang nakakawala itong ating tatlong wires from Team Kofu, Team Navy, and Team Primo. Itong si Dennis Gabaldon, Gobeken, itong Team Marinas, Trinik, at saka itong si Jeric Balanag. So nagkaroon tayo ng 2, 4, 6 riders dito sa harapan. Tingnan kung sila na ang magkakarimatayan o makakadikit pa yung ating peloton dahil 70 meters lang. Ito yung ating peloton. At akatak na ng Team Gopo Gold. Ito pala si Daniel Parinas, Davidson,
James Ubaldo. Dito rin si Cortero, PJ. Ito yung bakbakan ng mga all pack kasi makata itong si Gilbert sa sinundan kagad ni Daniel Cortero, mga kaibigan. Dumikit pa ito si Joshua Yan Minluan. Tyson Migrillo mukhang nakagigil na naman, mukhang nangihina itong si Tyson baka nakipag-valentine sa kagabi. Pati si Kabayan si Barangay wala na, pumipiglas na rin ng lakas. So kumakaparat na itong si Daniel Cortero. Hey! Dikdikan to si Idol. Naiwan naman na dito si Jolo. Matindi yung pakalasan matindi. Malakas yung naka-go for gold na yun Ay, ayun yata si naka-go for gold na Tagalaw dyan. Bangat na naman ito si Dennis Cabaldon. Hatak naman ito ni Luigi. Mangat na itong si PJ. Sagad hanggang finish line. Ito ay dalawang Marinas. Daniel Cortero mahabol na rin. Ganda yung bakbakan ng mga to Talaga ubos kong ubos. Ito yung swerte natin mga tiga-Pangasinan dahil meron tayong training ground. Hindi kagaya sa iba. Wala kang makikitang safe na pagkarirahan. So kumakawala na to si Davidson Fernandez. Isang sprinter yan. Makakarimas na kaya dito si si Daniel Parinas ito kay Harley Davidson o baka magpakitang lakas itong si Adi Zamora. Tumatalikod lang muna So dinilikit pa itong si Jolo. Kakawala na naman dito. U-turn tayo mga kaibigan. Mukhang makauwi ito sa isang pan sprint remote yan. Yung mga kumakawala pero talagang hindi nagtatagal. Marami yung naghahabol Marami ito mga naghahabol. Talagang gilitan masyadong magilid, nakakatakot. Kunti lang natin sa laglag ka dito. Yung maganda dito sa mahat na itong si JR Estrada. Kakawala na rin itong si JR. Kiramdam lang si Daniel. Mangat na sa kanan. Ito si Adi Zamora na mamahiga lang sa likod kanina. Mukhang makakatakas na tatlong yan. Walang naghahabol mga kaibigan. Kumakawala na itong mga malalakas sa MTV. Adi Zamora. Ito naghahabol ito sa ating breaker Gilbert Rosario at JR Estrada. Tuluyan na kayo makakawala or makakadikit pa yung ating peloton dito dahil yung mga bigat sa tumpa. Uy, nakakalakas kaya. So lumalapit ito ko natin. Isang balik pa pala. Uy, tumatakas na naman itong si Gilbert Rosario mga kaibigan. Nagkakatakas na sa kanan naman itong si Daniel Cortero. Sunod kagad Luigi Ramirez. Ito na Daniel pa rin niya, sumahabol pa rin. Harley Fernandez. Eto na, bumibilis na 60 kilometers per hour. Bumibilis na mga kaibigan. Tingnan natin anong mangyayari dito. May makakawala ba tayo or sapayang ribatayan. Hindi, sa kanan naman si PJ. Kumakan natin si PJ sa kalipad ng kanan. Namamahinga lang itong si Bandito Tyson Migrillo. Mukhang napagod to kahapon. James Ubaldo, magbabalik kaya ang lakas itong si James Ubaldo. Uy, kumakawala tayo. Makatang si Jolo Sales mga kaibigan. Ay umaangat na. Ito na si Lance Ford. Okay, isang balik na lang. Isang balikwas. Cortero lang papanoorin mo Balik ka na Rod. Natog si Kuya Rupay ako. Okay. So rimatayan na to mga kaibigan. Rimatayan na. Sino kaya makakarimate rito? Daniel Parinas, Harley Fernandez, makakabawi na ba? O itong si Gilbert Rosario, Adi Zamora yung mga sprinter dito Daniel Cortero.
Sino kaya ang magpapakita ng lakas pagdating sa sprint? Ayun, si Fidel Ramos nga pala yun. Si Fidel Ramos. Yung naka-go for gold na yun. Malakas yun, ha? So, tuloy ang may makakatakas dito. Ito na, pagbalik remote yan. Magandang remote yan ang abangan natin dito. May nakakatakas tayong dalawang riders. Sakit na sakit siya, napapasigaw pa talaga. Ito yung ating peloton, makakadikit kaya doon sa ating dalawang breakaway. Ito na mga kaibigan. Woo! Magandang remote yan ang mangyayari dito. Ito na, last 350 meters to the finish line. Huwag na kayong kukurap, huwag na kayong bibigit. Huminga na kayong malayo ng sigurado. Nagbabaga, nagliliyab. At nag-aapoy na remote yan ang mangyayari dito. Nakaw! Kumakawala na si Daniel Cortero. Tingnan natin kung makakadikit itong ating peloton. Doon si Daniel Cortero. Bumigay na si Fidel Ramos. Ito nag-aabol na. Itong si Dennis Gabaldon. Ito na mga kaibigan. Malapit tayo sa finish line. 250 meters to the finish line. Cortero talaga hindi inabot. So magkakaroon ng remote yan dito sa ating grupo. Ito si Cortero. Malayo na. Ito na mga kaibigan, ito na last 150 meters to the finish line. Pangatan sa kanan. Itong si Daniel pa rin yan, nakasunod pa rin. Hanny Fernandez, James Ubaldo, bago pa rin. Ito na mga kaibigan, ito na rematch. Daniel pa rin yan, Hanny Fernandez. Yan, Hanny Fernandez. Woo! Pasuntok pa itong si Kwan, ha. Grabe, hindi na rin matayan yun. So, ang nanalo, nagpapakita lakas itong si Indonesian rider. Halika na sumama dito sa aming karera.